Ito na nga yung dating hospital ng Clark na sinasabing maraming babalagan. Wala akong kasama eh. Rockin adventure. Nasa Pampanga tayo, Angeles, sa loob ng Clark. Sarap mag-bike dito, safe dahil may bike lane. Ayan, bike lane natin. Ayan ang bike lane ng Clark. Napakaganda. Meron pang traffic light. Day 1 ng ensayo natin. Preparation para sa Mount Pinatubo mountain climbing. Yan ang kabundukan ng Zambales. Banda dito naman, ito ang Bamban Island. Dito naman yung Clark. Ayun ang New Sacobia Bridge. Ito naman yung Mount Tarlac. Yan. Parang nasa western movie ka. Ito naman yung Amante. Napakasarap daw ng steak dyan. Yan. Dito yung mga artilahan ng kabayo. Pwede ka mag-horse back riding dito. Yan. Lipat tayo. Dito kayo mag-horse back riding. Yan, dyan. May isang kabayo. Ayan ang picnic ground. Mag-picnic rito. Presko at malilim. Lalaki ng mga puno. Ayan. Ayun, no? Lamig ng hangin. Oh. Nasa picnic ground tayo ngayon. Ganda ng Clark talaga. So, nandito tayo sa Aqua Planet.
Yan ang dating hospital ng Clark na balitang pinamumugaran ng mga spirits. Madalas dito ang mga ghost hunting. Tahimik. Talagang nakakakilabot sa loob. Ito na nga yung dating hospital ng Clark na sinasabing maraming babalagan. Tingnan natin ng konti sa loob. Nakakatakot. Ayan, lumang hospital ng Clark. Sabi maraming kababalagan nangyayari dito. Nakapangilabot. Basta tayo wala ko sana. But they stole everything. After Pinatubo, after Pinatubo. Copper wire, Yes, yes. anything that was of value. Yes, copper and steel. They steal the steel. Yeah. The elevator. Elevator shaft. Filming, okay? Oh, yeah, This is yeah. my new friend from Right. America. Yes, sir. Before they are military Air Force here in Sure was. Clark Air Base. 1976. your name is Tom. Tom and Mabalacat. Brian, Brian. Yes. I'm June. are you a vlogger? A little bit. Okay, all right. I bike adventure blogger. All right, good. Oh, yeah. You Yeah. got a mount? Yes, yes. Yes, sir. Nice camera, huh? Oh, thank you. Yeah. Ito naman yung tinatawag na TRES MARIAS na tatlong CREEPIEST na may kababalagan daw. Ang aksidente raw dito, ito daw yung sanhi. Ito daw yung cause ng aksidente dahil sabi nila may nagpapakitang hindi natin uri. Tara, uwi na tayo. Okay na rin ang ensayo natin ngayon, araw.